Hello and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng spicy pork stir fry. And here are the following ingredients. Pork, ang ginamit ko yung pork loin, yung malambot na part ng loin. Tapos hiniwa ko lang siya ng manipis at pahaba. Make sure na manipis ito para madaling maluto. Itong ating soy sauce, i-add natin yung garlic. At yung ating star anise powder. Then, yung ating pork na nahiwa, i-add na natin itong pang-marinate natin. Haluin lang natin ito na make sure na well-coated ang ating pork. Then, we'll leave this for a minimum of 30 minutes para mag-marinate. Ang ating next step dito sa ating pan, mag-preheat lang ako ng oil. I-stir fry ko lang ng konti itong ating spring onion. Or yung onion leek. Maybe 1 to 2 minutes lang. And then, isa-set aside natin after. After nating ma-marinate yung ating pork loin for half an hour, magpainit na tayo ng oil dito sa ating pan, ating stir fry natin. Kailangan manipis lang talaga para mabilis maluto. Kaya more than 10 minutes ko nang piniprito itong ating pork at malambot na. Pwede na natin ilagay yung water para lang sa ating konting sauce. Yung ating soy sauce. Yung chili sauce. Adjust nyo na lang yung kung gaano ka-spicy ang gusto nyo. Masyadong maanghang talaga to yung sriracha. Then, yung ating cornstarch at water, i-dissolve lang natin. Pampalapot ng ating sauce. Ayan, tikman ko lang yung alat at saka yung anghang. Ayan, tamang-tama lang sa akin yung anghang niya. Since malambot na yung ating pork, i-add ko na itong ating cornstarch slurry. Pampalapot lang ito. Hintayin lang natin kumulo. And lastly, yung ating in-stir fry na onion leeks. And then this one is ready for serving. Ito na ating spicy pork stir fry. Ang bilis, quick and easy. So, itong ating recipe ay perfect pagka meron kayong biglaang bisita, napakadali niyang gawin at masarap pa. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to subscribe dun sa isa ko pang YouTube channel na Oday Vlogs. Ang link makikita nyo sa description box. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.